Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ah, o kasagutan radyo na. ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADyo. Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo. mo. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Oh, kuha! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami
may kagat eh. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Bigyani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Mga... Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ba yan? magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Ayun ano, pala. Paris mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Ang score ay mapupunta sa ooran. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang
Pwede Maaari mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Oo. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Maraming sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Kaya pwede ka ba maging
nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFA.
wag. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka na 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay!
1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Dilaan ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yun. Todo Sige, na okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Nararamdaman mo na ba? Hindi mo pa ba nararamdaman? Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka lang mag-focus sa isang bagay o sa isang tao. Mag-focus ka din doon sa paligid mo. Nagpo-focus ka sa isang tao na hindi ka naman pinapansin. Sa paligid mo ikaw, mag-focus, mag-obserba. Ano bang nangyayari sa paligid mo? May giyera na ba? Tsaka parang hindi natin masabi yung panahon ngayon, no? Ang gulo-gulo na nang nangyayari doon sa politika, tapos ang gulo-gulo pa nang nangyayari sa buong mundo, tapos yung panahon nakikisabay din sa kaguluhan. Yung para bang hindi niya sure kung ano ba, half day ako naaaraw, tapos half day ako uulan. Ano ba talaga, ha? Ano bang gusto ninyong mangyari sa mundong ito? Eto na ba yung tanda na malapit na ang second coming? At ang tanong, handa ka na ba? Handa ka na ba na mapunta sa mainit, naglalagablab na impyerno? Nakapag-practice ka naman na dito sa mundong ibabaw, diba? Hello, kinaya mo nga yung 40 degrees Celsius. Umabot ka pa nga ng heat index eh. What more yung nandun na nga sa ilaliman? De, ba't kidding aside ka, Bisyo? Isa lang naman ang gusto kong sabihin dito. Kung may panahon pa para magbago, magbago ka. Kung may panahon pa para maging mabuti ka, maging mabuti ka. Kung panahon ang ibibigay sa'yo
Hindi mo ba gagamitin yung panahon na yun para gawin yung dapat mong gawin para makapag-spread? Hindi ng legs, ha? Spread ng kindness, understanding, and love. Taray, no? May pag-ganun. So, yun lang naman, kabisyo. Maging mabuting tao sana tayo ngayong araw na ito at sa mga susunod pang araw ng sa gayon. Marami tayong puntos sa langit. Kaya kapag dumating si Lord at sinundo na tayo lahat, ready na tayong mapunta sa heaven. Ngayon, parang pag ginigrading ka, parang, doon ka sa ilalim pupunta. Charot, darot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama mo ang titindig sa may pinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman, kabisyo, kapit ka lang. Tutok ka lang dahil kasama mo kami. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rock. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito. Yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Ganyan. Todo mo na. Todo Sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na yan. Kailangan performance Okay na yan. level, Okay na yan. okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na More, wait lang ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is, Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good!
May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya. Dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung sila na package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yeah. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan ka mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito Yung, ang eh. laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Say,
na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Josie songs, by the way. Fairness, masarap, naman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Yung halo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka na. Secret Files. Rockies. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Tagapakinig niyo po ako mula sa Love Radio Tacloban. Nag-email ako sa inyo. Nagbabakasakali lang na mabasa ninyo. Itago niyo ako sa pangalang Bob. At ito, ang aking secret file. Nagtatrabaho ako sa isang gasolinahan dito sa Tacloban. Hindi sa pagsisip-sip ha, pero Love Radio Tacloban ang parati naming pinakikinggan. Naka-loudspeaker pa yan. Para enjoy kaming mga gasoline boy sa pagtatrabaho. Madalas, nadadala kami sa mga kanta at napapakanta rin kami. Kaya natutuwa minsan ng mga driver na nagpapagas sa amin kasi masyado raw kaming kwela at masaya. Madalas din ay nakikinig kami sa inyong programa sa gabi. At ito ang panlaban namin sa antok at pagod. Sa dami ng mga kwentong naririnig namin tungkol sa buhay pag-ibig, napaisip ako minsan, ang swerte naman ng ibang secret file sender. Kasi nahanap na nila ang true love nila. Paano naman kaya ako? Na isa lamang simpleng gasoline boy dito sa Tacloban. May tatanggap pa kaya sa akin? May magmamahal ba sa akin ng tunay at totoo? Kahit nagtataasan na ng presyo ang mga gasolinang ibinibenta namin? DJ Rocky at DJ Jello. Noon, parang walang tumatanggap talaga. Wala naman kasi akong nakikilalang babae. Sino ba naman ang hihinto at titingin sa katulad ko, di ba? Dati, noong nag-aaral pa ako sa high school, may pinormahan akong classmate na babae. Pero ang ending, busted ako. Di ko rin naman masisi dahil hindi ako ganun kagwapo, bait, at sipag lang ang meron ako. Sakto lang na pwede mong kaawaan.
Pero mabango naman ako eh. Kaya doon na lang din ako bumabawi. Pero ngayon, unti-unting nabago ang sagot sa tanong na matagal ko nang ibinabato sa sarili ko. Minsan, isang gabi, year 2024, may dumaan. May dumaan na nakamotor para magpagas sa amin. Sa unang tingin, hindi mo aakalain na babae. Pero noong tinanggal niya ang helmet niya at hinampas sa hangin ang mahaba niyang buhok, feeling ko bigla akong nawala sa earth. At lumutang na parang lilipad sa langit. DJ Rocky at DJ Jello. Nagandahan ako sa babaeng yun. Hindi pa man nakakabalik sa earth ang utak ko. Iniabot niya agad ang kamay niya para hawakan ang kamay ko. Naisip ko, para akong nabigyan ng magandang regalo mula sa langit. Yun nga lang, nahimasmasan ako nung paghawak niya sa kamay ko ay may iniabot siyang 500 pesos at nagsabi ng, "Boss, 500 diesel." Para akong nasapak ng realidad dahil nagising ako sa katotohanang nagtatrabaho pala ako. Hindi nangangarap o nananaginip. Kaya inayos ko agad ang order niya. 500 diesel. Ipinasok ko sa butas ng motor niya ang fuel nozzle at ipinump ang gasolina sa motor niya. Nakatingin lang ako sa babaeng yun habang nagpapump ako ng kanyang gasolina. Pasimple ko rin chinek yung gulong niya sa harap. Sabi ko, "Miss, pahanginan mo na to kasi malapit ng ma-flat." Sa isip ko, baka ako ang ma-flat kakaisip sa'yo. Mabilis na bumalik sa realidad ang utak ko at tinulungan ng babae para pahanginan ang gulong niya. Maya-maya pa nagsabi siya, "Boss, penge resibo please." Tinanong ko kung ano yung pangalan na ilalagay sa resibo. Sabi niya, "Donna." Tinanong ko siya kung pangalan niya yun mismo. Sabi niya, oo naman. Pagbigay ko sa kanya ng resibo, pasimple kong sinabi sa kanya, "Boss Donna, balik-balik lang po kayo ha." Tumango si Donna. Ibinalik ang helmet sa ulo niya at umalis na. DJ Rocky at DJ Jello, para akong na-excite na pumasok at mag-duty araw-araw nang dahil lang kay Donna. Kinabukasan, nagbaon ako ng pabango, nag-gel ng buhok, at nagpalit ng sombrero, yung mas malinis, para naman mas desente akong tingnan kung sakaling dumaan si Donna. Tanghali ang shift ko pagabi. Pero sa bawat oras na dumaan, walang Donna na dumating. Abang ako ng abang sa mga nakamotor. Baka sakaling si Donna yung magpapagas pero wala. Sa Makalawa, ganun din, hindi pa rin ako sumuko. Naghintay pa rin ako kay Donna. Pero wala pa rin. Wala pa rin. Hindi pa rin bumabalik. Nagbilang na ako ng araw, 3, 4, 5. Sa 6 na araw na tupad ang panalangin ko. Nagpagas ulit si Donna at sa akin siya pumuesto. Sabi ko sa kanya, "Boss Donna, kumusta po? Namiss kita." Sagot niya sa akin, "Bumiyahe kaming mga rider kaya kababalik ko lang dito sa Tacloban." Naisip ko hindi na bale. Sulit naman ang paghihintay ko sa'yo. Makita lang kita dito, masaya na ako. Umandar ang puso ko. At pinangunahan ng utak ko. Sabi ko, "Boss, pwede ko bang mahingi ang number mo?"
Nagulat siya. Pero, ibinigay niya rin naman sa huli. Sinulat niya sa resibo yung cellphone number niya at ibinalik sa akin. Sabi niya, "Huwag mo ipamigay yan sa iba, sa'yo lang yan." Sa akin lang. DJ Rocky at DJ Jello, kinilig ako. Halos maihi ako sa salawal ko. Kaya tuloy naisip ko, parang may pag-asa ako. Sana nga, hindi ako deadmahin lang ni Donna pag nag-text na ako sa kanya. Hindi ko agad siya tinext. Kasi ayoko namang istorbohin siya bigla. Pero kinabukasan, naglakas na ako ng loob. Nag-text ako sa kanya, sabi ko, "Hi po, Miss Donna. Si Bobby to. Musta po? Sana hindi ka po busy." Nakangiti lang ako habang nagte-text sa kanya. Pero, biglang napalitan ng gulat at panlalaki ang mga mata ko. Dun sa reaksyon ko nung mabasa ko ang reply mula sa kanya. Kasi hindi ko ina-expect na sasabihin niya yun. Hi guys. So, eto na nga. Papasok na tayo sa winning era. Eto na, sending winning dust to all of you. Kasi eto na nga, pwede kayong manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Para sa Bingo Plus, pabuenas. Ang kailangan nyo lamang gawin ay abangan ang aking Facebook Live. At eto na po yung magaganap sa May 29, Friday. Mananalo kayo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Ano ba itong mga merch items na to? So, meron tayong payong, may notebook tayo, may pen, and marami pang iba, may towel pa. Ayan. So, kung gusto niyo ng jacket din, meron din, pwedeng ipamigay sa inyo na merch items ang Bingo Plus. At para kayo maging bingonaryo, huwag niyo pong kakalimutan na bisitahin ang www.bingoplus.com at i-download na ang Bingo Plus app today. At huwag niyo pong kakalimutan na game responsibly. So, kabisyo, ano pang hinihintay ninyo? Watch out for my Facebook Live this May 29 Friday para manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Pabuenas!
Ano yun? Sige, dude. Sayang, di sila nanalo. Kaya nga eh, why sports ka ba? Si Andoy, isa to sa mga pinaka-pogi. Dude! Ba't late ka? Late ka ba dun? Kanina ka pa nila hinahanap eh. Sabi nila, saan na si Jello? Tapos, Yes, sir! Talaga? wait lang, eto na ba ay? Ganyan na, ganyan. Hindi ba? Mamaya. Ikikwento ko sa'yo off the air! Bahala sila! Oh my God! Okay lang, you did your best. Finals na ba yung kanina? So, anong palagay mo yung naging ano ninyo? Wait, Ano talaga eh. Lesson sa amin yun. sige, magano ka muna. May pawis na ako. Paano mo na ako? Saglitan lang to. Wait lang guys ha, ang dami namin mga pinag-iisip ngayon. Let's print out copies of the readings and you do want for the response.
Hello guys. Sherwin, Don King Baldemoratin Rivera, busy po kayo today. Yes. Ang dami. Dami nangyayari. Kaya parang ang dami nangyayari, Lord. So, yun. Hiroki, hello. Oh my God, kailangan ko umorder ng ng host. Wait lang. Alam mo, in fairness naman sa TikTok shop ha. Kumbaga, napakalaking bagay ng may TikTok shop. Kasi, may host. Yun. Kaya ano pa yung kulang ko? Basket. Ang galing nung no, yung Hello, G-Boy King.
Wala akong kwenta ngayon, dude. Ay, ano guys, sorry na. Pasensya na kayo. Alexander Hidalgo, hello po. Tren ng LRT1 from Northern Samar. Oh, 5:18. May sinend ako sa'yo, dude. Aray ko, ang galing mo talaga, dude. Para, yan na lang i-check mo. Para, ikaw na lang magbago ng mga ano-ano dyan. Para tama. Tama talaga. Dude. Diyos ko, dude. Baka kailangan mo pa ng cellphone, dude. Dude, palit-palit din mo cellphone. Kailan ba ilalabas yung cellphone namin? Tonet, hello. Kailan pwedeng bumisita? Siguro next week. Hindi na ay, busy next week. Ay, May, pwede kayong pumunta dun sa May 30. Doon kayo pumunta sa Muntinlupa. Fairness kay Titan Jello, ang fresh para naligo Para naligo si Titan Jello. Dut, nandito na si Jello. Ayan na, ayan na. Ano yan? Super cuts, yes. Pumiyat ka, dude. Grabe yung payat mo dun sa paglalaro mo, Parang tambay na. Pare! Tara na! Wala daw siyang mic. Happy birthday, Mr. Net Luwalhati. Uy, Tonet! Dalaw sa'yo! Impis ko na, Ayos lang ba? Sa may Muntinlupa po yun, ma'am.
Sa mga gusto pong dumalaw, maaari po kayong Teka lang, hindi ko maisip. Dude, ang dami kong chika, dude. Sayang, di ako nakasama sa inyo, dude. Sana sumama na lang ako sa inyo, dude. Okay lang, dude. No, para sana, mas masaya eh. Walang dito. Uy, bukas na daw haharap si Jay sa bahay. Wow! Nasaan na? Nasaan na? Ayun, dude. Uy! Congrats! Congrats! Thank you, Lord. Kasi God. sumahod na si Jay. Oo, sumahod na si Jay. Ang saya. Never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, minsan hindi mo kailangan maging gwapo. Maging gwapo, mayaman o sobrang astig para mapansin. Minsan kabisyo, sapat na yung totoo ka. Mabait ka. At marunong kang magmahal ng sincere. Mga kabisyo, kasi si Bob, kitang-kita naman natin na simpleng gasoline boy lang eh. Pero nung dumating si Donna sa buhay niya, biglang nagkaroon ng kulay yung dating ordinaryong duty niya araw-araw. Alam mo yung feeling na may isang tao na kahit ilang minuto mo lang nakita, pero parang gusto mo na agad siyang makita ulit kinabukasan. Mga kabisyo, ganun po si Bob kay Donna. At minsan talaga, pag matagal ka na naghihintay ng pagmamahal, kahit simpleng ngiti, simpleng usap, o simpleng ingat lang, napakalaking bagay na. Pero ito nga mga kabisyo, hindi lahat na nagbibigay ng pag-asa ay yun ang magiging ending mo. Kasi minsan habang kinikilig ka, may katotohanan palang paparating na kayang bumasag sa lahat na inaasam mo. Dahil mga kabisyo, pagkatapos mag-text ni Bob kay Donna, may reply na dumating na nagpabago sa lahat. Isang mensahe na nagpahinto sa tibok ng puso niya. Ano kaya ang sinabi ni Donna mga kabisyo? At bakit parang doon pa lang magsisimula ang totoong sakit ng kwento ni Bob? Abangan natin mga kabisyo ang susunod na mangyayari sa pangalawang bahagi ng kwento ni Bob sa Rocky Secret Files with Jello. Naglakas loob akong i-text si Donna. Pero nagulat ako sa reply niya sa akin. Pulis ako.
Ipakukulong kita. Gulat na gulat ako sa reply niyang yun. Pero napawi naman agad yung takot ko nung bigla ulit ako nakatanggap ng reply galing sa kanya. Sabi niya, "It's a prank, joke lang. Si Donna ito. Musta ka, Bob?" DJ Rocky at DJ Jello. Dito kami nagsimulang maging textmate at naging mabuting magkaibigan. Halos araw-araw na kami nagkikita sa gasolinahan tuwing dumadaan siya para magpagas. Lahat ng mga kapwa ko gasoline boy. Tinutokso na kami kapag naroroon si Donna. Ako naman, hindi maitago ang kilig ko kaya abot tenga akong ngumingiti pag andun siya. Si Donna ngumingiti lang din at nakikisakay sa tuksuhan namin. Nabanggit nga niya, "O Bob, nagtatanong ng mga kasama mo rito, kailan mo raw ako jojowahin?" Pabiro kong sagot, "Donna, hindi ba pwede ngayon na? Tayo na lang." Pabiro rin naman niya akong sinagot na, "Hindi, manligaw ka muna." Nagtilian ang mga kasama ko. Pero ako, deep inside, masayang masaya. Dahil ramdam na ramdam ko na pagkatapos ng matagal na panahon na baka sakaling magkaroon na ako ulit ng bagong love life, may pag-asa ng natatanaw. Isang araw, tinext ko si Donna, sabi ko, "Donna, kailan ka bakante? Gusto ko sanang dumalaw sa inyo para formal na manligaw." Sinabi ni Donna kung kailan kaya pinaghandaan ko ang pagpunta sa kanila. Nag-ayos ako, nagdala ng pagkain, bulaklak, sineryoso ko yun. Nakilala ko ang pamilya ni Donna, ang mga magulang niya at kaisa-isa niyang kapatid. Nagbiro sa akin yung kapatid niya, sabi niya, "Naku po si ate pagkatapos ng mahabang panahon. Tutuhugin na siya ni Kuya Bob." Nagtawanan silang lahat. Ako naman bigla na lang napayo ko at medyo nahiya. Pero hindi ko naman naramdamang hindi ako welcome. Kaya naging kampante ang kalooban ko habang nasa bahay nila at kinikilala sila ng mabuti. Nagpatuloy ang panliligaw ko kay Donna ng ilang linggo. Hanggang sa bigla niya akong niyayang magmotor sa malayo. Doon sa bandang Southern Leyte. Nakaabot kami sa Agas-Agas Bridge. Ito yung pinakamataas na tulay dito sa probinsya. At habang nasa tulay kami, habang nakatingin kami sa nakakalulang view sa ibaba, tsaka niya ako'y sinagot ng matamis niyang oo. Oo, sa wakas kami na! Nagmotor kami ng nagmotor. Halos ikutin namin ang buong Leyte. Isa yun sa mga pinaka hindi ko malilimutang araw sa tanang buhay ko. Sabay kaming nagmotor at namasyal. Kasama ko na ang babaeng tinanggap ako kung sino ako, mahal ako kung ano ako. Mga ilang araw din akong parang nasa ulap. Hindi halos makapaniwala na may jowa na ako. Maganda na, rider pa. Higit sa lahat, hindi rin ako makapaniwala na posible palang mabuo ang mga love story sa gasolinahan. Gaya ng nangyari sa amin. Napakabihira sigurong mangyari yun. Pero eto na. Totoo na itong nangyari sa amin. Unti-unti kaming mas nagkakilala sa pagiging magjowa namin. Mas nadiskubre ko yung ugali niya. Kahinaan, kalakasan, maging yung mga gusto at ayaw niya. Ganon din naman siya sa akin. Sa ngayon, going strong kaming dalawa. Wala pa kaming napag-uusapan tungkol sa planong pagpapakasal. Kahit 2 taon na kaming magjowa,
dinadahan-dahan lang muna namin ang lahat. At unti-unti ring pinaghahandaan. Ngayon, masaya akong nagtatrabaho sa gasolinahan at masaya rin akong nakikita pa rin siya araw-araw. Si Donna naman, kakakuha pa lang ng bagong trabaho bilang isang customer associate sa isang shop para sa mga motor. Basta masaya kami. Masaya kami sa katayuan ng relasyon naming dalawa. At hangad namin lalo na umunlad para magkaroon ng masayang pamilya balang araw. At bago ko tapusin ang secret file ko, gusto ko lang idagdag DJ Rocky at DJ Jello na masarap pala sa pakiramdam na may nagmamahal at may minamahal. Masarap pala talaga. At nahanap din pala ang pag-ibig sa isang gasolinahan. Kami po ni Donna ay pruweba na totoo yun. Salamat po ng marami ha. At hanggang dito na lang. Muli, ako si Bob. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami.
bisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City?
Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love. Talaga ang pag-ibig ay mapagbiro. Minsan, kapag tumibok na ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Ang tunay na pagmamahal, partner, ay hindi tumitingin sa kung anuman yung kakayanan o yung buhay ng isang tao, kundi minsan tinitignan ng isang taong umiibig yung puso mismo ng taong minamahal niya. Actually, totoo yan. Kaming mga babae, Yan. wala naman sa amin yung looks eh. I mean, baliwala yung looks. Baliwala yung kamachohan, biceps, triceps, abs. Yan. Basta meron kang pera. Ang ganda na eh! Hindi, charot lang. Ang ganda na! Biro lang. Alam mo, wala lahat ng ganong klaseng aesthetic, no? Oo. Basta meron kang pusong mapagmahal na tapat at totoo. Tsaka, alam naming masikap ka, masipag ka at may pangarap ka sa buhay. Sasamahan ka namin sa hirap at ginhawa. Tama yun.
Kaya nga, yung secret file sender natin na si Bob, maswerte rin siya ha, na ang natapat sa kanyang babae, bukod sa maganda na rider pa, astig, di ba? Pag ganun eh. Rider, no? Oo, yung tipong kapag tinanggal mo yung helmet, wala kang maamoy na mabaho. Ay, sarap nun. Yung ang bango-bango ng buhok, Oo. yung gano'n, yung kahit pinagpawisan na. Amoy shampoo. Oo, amoy shampoo and conditioner. Yun, no? Yung pala, shampoo and conditioner ng aso. Ganun. Kabayo. Ay, kabayo, uso yun. Oo, oo. para shiny. Totoo. But anyway, yun nga, dude. Parang, ang swerte niya, kasi nga, nakatagpo siya ng ganong klaseng babae na hindi naman tumitingin dun sa aesthetic lang. Kasi may ibang mga babae ngayon, dude. Aminin na natin, na bukod sa itsura yung tinitingnan, yung lalim din ng bulsa eh. Oo, yung estado ng isang tao, no? Totoo. Pero hindi naman tayo dapat tumitingin lang dun sa ganun eh. Practical lang siguro sila, dude. Ayaw nilang mahirapan sa buhay? Hindi naman, kasi masarap. Alam mo naman, ang pinagtatalunan kasi ng mag-partner kadalasan, yung poverty eh. Kapag mahirap kayo parehas, o kaya isa lang yung nagtatrabaho, yan yung nagtutulak para hindi kayo magkaintindihan. Lalo na kapag kinakapos kayo. Kaya yung ibang tao, hindi ko kayang magtiis ng ganun eh. Maghanap ako ng tamang tao para sa akin. Siguro yung iba, kaya. May mga ibang tao na hindi kaya. Alam mo, tama ka naman dyan sa sinabi mo, dude. Kasi preference eh. Yes. Napakahalaga nung preference pagkakakilala mo sa sarili mo. Kasi Tama. kung hindi ka payag sa ganung klaseng makaka-meet mo o maging partner mo, maaga pa lang, alis ka na dun. Huwag mo ka na mag-entertain. Tama. Kasi alam mo naman na nagkaroon ka na ng idea tungkol sa kakayanan at kapasidad ng tao. Tama. Pero may iba rin naman na, oo, tanggap na nila, pero nangangarap sila parehas ng sabay. Kaya mas lumalago yung kayamanan na meron sila. O sabihin na natin, dati nagsimula sila sa 500 peso lang na pagas kada Yan. isang linggo. Pero ngayon, kaya na nilang magpagas ng 3,800 pesos. Diba? Oh, magkano na lang, ilang litro lang yun? Wala na akong alam. Wala na akong panggas. Sa bagay, electric vehicle ka na Wala, kasi. wala. Commute. O, tut mo! Pero yun nga, yun ang masaya dun sa nangyari kay Bob at dun sa kay Donna, dun sa kanyang minamahal. Sarap makatagpo ng ganun, no? Na may taong iintindi sa'yo kahit ano man yung estado mo, ano man yung katayuan mo sa buhay. Ba't naghahanap ka ba? Ha? Bakit tinatanong mo ko saan? Naghahanap ka ba, Titangelo? Wala ka nang hahanapin pa, di ba? Charot lang. Hindi, pero, di ba? Ano? Hindi ganong tao. Tanggap ka. Oh. Hindi ka sinisino-sino. Oh. Dapat ganun. Oo naman. Tsaka siguro mahalaga din na bigyan natin ng pagkakataon yung sarili natin. Nakilalanin din yung ibang tao. Tama. At mahalaga din na maging open din tayo dun sa pagkatao ng ibang tao. Kasi minsan meron ka na nabuo na idea of the person eh. Na parang ito yung gusto ko. So dapat mag-fit siya sa ganitong standards ko. Tama. Pero nakakalimutan natin na magpakatao. Nakakalimutan natin na wala namang taong perpekto. Tama. Kaya dapat maging bukas tayo na kung sakaling magkakaroon tayo ng partner na ganun, kung pasok naman yung qualities na meron siya dun sa mga non-negotiables mo, o meaning eto yung mga... Babaero pero mabait. Hindi ganon! Hindi ba ganon? Hindi ganon! Ay, akala ko Hindi dapat babaero tsaka mabait. Yan. Yan yung mga non-negotiables. Yun pala yun. Baligtad pala ako. Baligtad. Kaya, tinan mo, nababaligtad ko. So, ayun, maging bukas tayo tsaka wag tayong masyadong maghanap ng perfect partner for us. Walang ganun. Kumbaga, lahat may flaws. May mga imperfection na tinatawag. Totoo. And it's up to you how you will make it perfect. No, kung paano may embrace yung mga imperfections ng isa't isa. Tama yun. Partner. Tsaka dude, dito din natin mapapatunayan yung kahalagahan ng paghihintay. Mm-hmm. Kasi imagine mo dude, no? Pwede ka namang jumawa ng kung sino-sino eh. Pwede ka naman manligaw ng kung sino-sino. Tama. Pero itong si Bob, talagang he took his time.
'Di ba? Ninamnam niya yung pagkakataon na single siya. Oo. Siguro kung kani-kanino niya tinutusok yung anong tawag doon? Yung panggas. Yung panggas, 'di ba? Yung pinapasok Parang mo may dun hose. sa hose. Oh, yan. So, baka kung sino-sino niya pwede niya naman gawin yun eh. Mm. Yung sarili niya. Pero di niya ginawa, 'di ba? Dumating yung perfect timing and dumating yung tamang babae na siyang nagpatibok ng puso niya. Tapos traditional pa siya. Humarap sa mga magulang. Totoo yun. Humarap sa pamilya. Iilan na lang ba yung lalaking ganun? Oo, totoo yan, partner. Nakikita ko nga yung sarili ko kay Bob masyado. Wow! Hiyang-hiya kami dito Nakita ko yung paano maghintay si Bob, nagtiis talaga. Tapos Totoo paano manligaw ba? sa bahay. ganun. Nanligaw ka ba talaga sa bahay? Nanligaw, ganun. Nanligaw ng nilalang. Yun, hindi nanligaw. Nanligaw ng mga chicks. Ganon. Uy, dito tayo. Okay dito. Saan yun? Huwag tayo sa bahay nyo. Doon tayo sa bahay ko. Yung walang tao sa bahay nyo? Wala yung nanay ko. Wala yung tsahin ko. Mangiram tayo ng bahay. Yung pwede kayo dun sa kwarto? Yeah. O kaya din sa kodo ng pinsan ko. Mag-Netflix and chill. Ayun. Dali ka. Alam na alam ni Titan Jello yung mga galawan sa ganyan. Tontuwa yung driver. Alam niya yung galawan na ganun, no? Oo. Pero sa kanila hindi naman Netflix and chill eh. Ano? Yung hawakan mo, cambio ko. Car fun, gano'n yung dating. oo. Bakit pa sila pupunta dun sa mga kondo-kondo? Pwede naman dun sa Sa sasakyan. kotse, no? Oo. Sa puno lang na makopag. Sa ilalim ng mga puno ng makopa. Yeah. Dun sa walang CCTV. Yan. O kaya sa may San Juan, doon sa may Balete. Wala ba CCTV doon? Wala doon. Talaga? Oo. Ba't alam mo yung spot na Sinubukan yun? ko eh. Dami alam ni Titan Jello. Hanggang ngayon naman, walang kumanat na video. Hindi ka sure. Kaya pala, nandun na yung video mo sa Charot lang, with darot. Anyway, Bob, wishing you all the best at kay Donna din. At sa mga kabisyo natin, gasoline boys out there, gasoline guys out there, sana po matagpuan ninyo yung the one ninyo na hindi mangiiwan at hindi kayo bibitawan. Totoo yan. Pagasa ng pagasa sa mga gasoline stations natin, guys, ha? Anyway, if you want to share secrets, share it to us sa rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik ni Titan Jello. Kasama nyo pa rin ang Basta Princess DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Bob's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. Oo, ikaw.
At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito Ay, hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia.
Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambut.
protektahan mo lang siya doon. I-heads up mo na yung mga mama mo na, tama na muna yung sama ng loob. Happy na muna tayo para sa apo, para dun sa bata. Alam ko naman mabait yung family mo, di ba? Pero syempre, minsan, hindi naiiwasan yung bugso ng damdamin dahil sa mga nangyari. Nabubuksan muli yung mga sugat na unti-unting naghihilom na eh. Dapat wag nang ganun. Maging happy tayo dahil yung tao gusto pumunta dyan, pagbigyan natin. May padala po ako next week goods from Cebu. Wow! Thank you so much. Wow! Good for... Uy, sa Mandaluyong kita-kits tayo ko. Muntinlupa. Ay, Muntinlupa. Ay, Muntinlupa yun. Sorry, Muntinlupa pala. Sorry na. Dami lang iniisip ngayon. Talagang grabe. Alam nyo na, ganun talaga pag kasanggan nyo si Sir, diba? Sana maging okay na. Yes, we wish you the best. Oh, ang cute-cute pa naman ng bebe. Namiss ko tuloy si bebe. Miss ko rin yung bebe ko. Ilan nga sila? 5. Ibang bebe, malaking bebe. Bebe yaking. Ito talaga si Titan Jello. Iba talaga mga pag-uutak dito eh. Mga pag-iisip. Ang malungkot na balita na hindi po kami naging kampyonato. Yun Ano sa palagay mo naging dahilan kung bakit di kayo naging kampyon? Pero bagamat man hindi kami pinalad bilang kampyonato sa laro ng Sport Fest po ng MBC at ang Star City, meron po kaming aral na natutunan. Aral na mabibit-bit namin hanggang sa next season ng paglalaro. Dito natin masasabi na bilog ang bola. Kahit anong galing mo, kahit anong bigay mo, kapag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Ginawa naman namin ng lahat. Pero hindi naging sapat. Parang pag-ibig. Kahit pilitin mo na mahalin ka ng isang tao, kung hindi naman para sa'yo, yung tao na yun, at hindi ka rin niya kayang mahalin, walang mangyayari. Matatalo ka lang sa dulo. Tawag na po mga kabisyo. Ang Viber line po namin is 0916-529-5595. Kasama po natin ang nag-iisang napakagandang Basa Princess na si DJ Rakitera. At syempre ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Nag-video call yung asawa ko. Ayan. Papakita natin ito. Si Jello eh. Ha? Nasa COD si Jello. Nasa COD ka daw? boss! Nakalis na tayo doon. Nasa COD? Yan, Galing COD yan eh. Bakit? Wala. Yan lang, Ay, yung picture ko sa story ko yun kanina. Nakita naka-live. niya. Galing talaga ni boss. Tandaan, naka-live kami. Baka may nanonood. Okay. What are you doing? Dinner na kayo? Nabusog na ako. Oo, kumain ako ng lamb. Okay. Tsaka ng beef kofta. Tsaka yung chicken, Egyptian chicken. Sarap. Sarap? Sarap naman. Okay. Sige na, ere na kami in a while. Bye. Love you, bye. Boss. Love you. Love you, boy. Love you, boys. Si Lian na nanonood sa atin. Oo nga eh. Napadaan si Marathoners! Maratoni, ano ba? Nagpa-practice ka daw sa gabi? Welcome! Welcome, Gabisyo! Gabisyo! Sige, magbiro ka! Ba't ka nanonood ng gabi? Pinag-aaralan mo ba yung gabi? Kaya ko ba mapuyat? Hanggang 11:17, tapos tatakbo ka ng... Alas 3? Alas 3? Uy, pwede Pahinga muna siya dito. Sa ano ko. Pwede pala yun No. Aralin mo Good evening!
Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Sabi Manila. niya, Ganun ka. no, hindi masaya. Uy, si Enzo, eating na po ba ng teeter crackers? Wala pa, pero gusto kong matry niya mag-ganon. Hindi pa siya nakakapag... Mayroon ako mga binili sa kanya from Australia ng mga teeter. Yeah, no? Pero hindi crackers. Kasi matakaw yung anak ko eh. So, inuunti-unti ko lang muna. Juicing siya ngayon. Juicing. Ano lang? Tsaka gatas ko pa din. Yan, talaga. Pinaka-the best yan. Hindi na daw masaya si Lian Austria, aka Maratoni. Hindi ka na masaya sa oras mo, kaya mo gusto dito? Hindi, para kay Maratoni, ano ba ideal time mo? Ano bang gusto mong oras? Sige, screenshot ko to, picturean ko to para, ano. Mars, nandiyan ka pa ba? Oo nga, nandiyan ka pa ba? Baka na bad trip si Lian Austria. Gramso AU. Hi there, DJ Rocky, Tawad listening na from Perth. Rose Ann, hello. O itawag na sa Viber 091652955595. Yan po ang pwede ninyong tawagan para sa Top Secrets. Ito po yung programang hindi ka husgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Dude, okay lang ba ano mo to? I-cut mo tong babatiin namin ngayon. May nagpapabati doon, di ba? Batiin natin. Uy, grabe. Ano to? Birthday niya today. Happy birthday sa'yo. Jody Buenafe. Jody Buenafe, sana mas gumanda pa ang buhay na meron ka. Yes. Jody, alam mo ba? Ano? Matagal ko tong hinintay. Ay, wow. Gusto kong sabihin sa'yo. Ano yan? Yung nararamdaman ko. Uy, ano? Happy birthday to you. Samantalang ko, happy birthday. Naway, mabuhay ka pa. Nang matagal. Gusto mo. Yan. Nang matagal, dumami pa yung mga biyayang matanggap mo sa buhay. Sana ay ulanin, bagyuhin ka ng mga biyaya. Tsaka dumami pera mo. Yan ang naman ang gusto natin sa buhay. Mabuhay tayo ng maraming pera. Ito yung bati na to ay mula sa MBC at CRG team. Uy. Ayan. Maraming salamat. Happy birthday. Mama Chup Chup. You know. Dude, pakat na lang yon. Pahingi ako. Copy. Pasa natin sa boss. Para lumabas na yung blessing. Go. Verns, happy birthday, Verns. Viber line po natin 091652955595. Ano na? Tawag na kayo.
0916-529-5595. Hello, ma'am. Good evening. Uy. Rain, good evening. Good evening din kay Jane. Hi, guys. Tatawagan na sila. Good evening. Good evening po. Hello, kamusta ka? Ito po, ayos lang. Okay. Maaari bang papatay mo na yung loudspeaker? Kung naka-loudspeaker po kayo, patanggal po kung naka-earphone po kayo, and Nakapatay na po. Okay, kung nanonood po kayo ng aming live, maaari po bang papatay po? Okay lang? Apo. Maraming salamat po. Familiar po ba kayo sa aming programa? Opo. Okay po. Kung hindi po, pwede po namin ipalumanag din sa inyo kung medyo nalilito po kayo, ha? At first time nyo po ditong tumawag. So ako po si DJ Titangelo at kasama po natin dito si DJ Rakitera. Ito pong programa namin is Top Secret at lagi po namin sinasabi dito na ito pong programang hindi kahusgahan bagko si kay pakikinggan. Nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. May top secret po ba kayo ngayon na ikukwento? Hello po? Wait lang po. Pabagal po yung signal ko po. Okay na po ba? Apo, okay na po. Okay. So, may top secret po ba kayo ikakwento ngayon? Meron po. Okay, kapag medyo mahina po yung signal ninyo, paumanhin po ha. Maaari ibababa po namin para masagot po namin yung mga ibang tumatawag din po, okay? Sige po. Ayan. So, ayos po ba yung signal ninyo? Yan po, okay lang po. Okay. May kwento po ba kayo? Ano po bang kwento nyo? At bumitiw na ba siya? Hello, sir? Wala na. Hello po, good evening. Hello po, good evening. Hello po. Ayan, oh.
Hello po, good evening. Good evening po. Yes po, good morning. Ayan. Maaari po bang paayos muna po yung audio ninyo? Kung naka-loudspeaker po kayo, pwedeng papatay. Kung naka-earphone po kayo, pwede pong papatay. Okay na po. Okay po. Tsaka kung naka-monitor po kayo sa amin, maaari po ba na papatay din po? Yung Yes pag-mo. po. Thank you. Matay na po. Okay. Familiar po ba kayo sa aming programa? Yes po. Okay po. Salamat. So, papakilala lang po ako. Ako po si DJ Titan Jello. Kasama ko po dito si DJ Rakitera. At ito po ang programang Top Secret. Okay po? Yes po. Ito pong programa namin ay nagpo-promote sa radyo ng hindi kahusgahan bagkus ikay pakikinggan. So, ngayon po ba may top secret po kayong ikukwento, sir? Yes po. Okay. Pwede nyo pong itago ang pangalan ninyo na sa ibang pangalan. Yung identity ninyo. Tago nyo rin po yung mismong original na location ninyo kung hindi po kayo comfortable mag-share talaga ng totoong location ninyo. At pwede nyo rin pong ibahin yung edad ninyo para po hindi po kayo matrace kung sino po talaga kayo. Okay po? Okay. Okay. Okay, sir. Pwede po bang paayos lang yung mic natin? Nakatapat po ba sa tenga ninyo yung cellphone ninyo? Ano po bang... Yes po. Okay po. Yan, palinaw lang po yung boses natin, sir, para maganda po yung maging usapan natin at hindi na po tayo makat. Okay po? Okay po. Maraming salamat. Diretsahan tanong po kami at diretsahan sagot din po. Pag sinabi po namin anong top secret ninyo, sasabihin nyo na rin po kung ano po yung top secret ninyo. Niloko ko ng aking misis o kaya nahuli ko yung kapatid ko na may ibang kasama. So, tungkol po ba sa sarili nyo tong top secret ninyo? Yes po. Okay po. Sa sarili. Okay po. Diretsahan po tayo, sir, Okay po? Sige po. Maraming salamat. Antay lang po tayo, sir. Standby lang po tayo. Hindi na po kami sasagot ng mga ibang tawag. Kayo na po kakausapin namin, Okay po. Okay po. Thank you. Standby lang po. Huwag nyo ibababa. Let's do it. Let's do it! Yes po. Nakakabasa po tayo ng mga comments. Watching. Hi. Rakitera. Hello. Namimiss ko na yung mga iyak mo. Hi, Snoopy. Hi, from Bataan. Sir, pwede po bang pa-advise ang tropa kung pangalan niya? Jerome. Dude. Okay. Do it, dude. Ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At
mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hello po. Isali, baka pwede kami mag-guest sa inyo. Charot! Kaming dalawa as a partner. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo is already 11:33 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jalo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. And welcome to the program Top Secrets. Excuse me po. Okay lang. Pasintabi po. Pasintabi po. Kung may mga sabit, ang mahalaga hindi sumasabit sa relasyon. Yan. Tama yun. Ayan. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siyang lahat. Magandang gabi po. Hello. Good evening po. Hello po, good evening. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? John po. John. Ilan taon ka na, John? 30 years old. 30 years old. John, sang lupalop ka naman galing? From Davao City po. From Davao City. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. John, 30, from Davao. Ano ang top secret mo? Top secret ko po is may jowa po ako ngayon. Tapos may jowa po akong dalawa. Bali, yung current na jowa ko is isa. Tapos may ano ako ngayon, may nagiging ka-feeling ako na magjowa din sila. Medyo naguluhan lang kami na may jowa ko ngayon. Tapos magjowa din sila. Okay, wait lang ha. So, linawin natin. Bali. John ha, wait lang. Opo. Linawin natin muna Sige ha. Tama ba yung pagkakaintindi namin? Currently, may jowa ka, tama? Yes po. Tapos, sabi mo, may dalawa ka pang ibang jowa. Etong dalawa mo pang jowa, ano tong mga to? Magjowa ba sila? Yes po. So, you mean, may original jowa ka, tapos may couple ka pa na jowa? Yes po. So, bale, kung bibilangin natin lahat ng jowa mo, 3 sila. Yes po. Okay. Pwede mo bang sabihin sa amin kung ilang taon na kayo nitong current jowa mo na original jowa mo? 4 years na. 2 years, tama ba? 4 years po. 4 years, okay. Yung couple naman, gano'n na kayo katagal nito? Bago pa lang po. 5 months. 5 months, okay. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung paano nagsimula etong pag-entertain mo ng iba pang pwedeng jowain? Tapos bakit naging couple sila? Kasi normally isa-isa lang eh, 'di ba? Kaya siguro nagkaka-shortage ng ano ngayon, no, ng mga jowa-jowa, no. Kaya pala single yung iba kasi yung sa'yo tatlo-tatlo na, diyan ha, iba ka talaga. Pahingi naman ako dyan. Kaya pala nawalan si Titan Jello kasi sa'yo 3. Okay, sige John. Kwento mo sa amin. Bali, kasi yung current na jowa ko po is na nag-work po siya sa dyan po, sa Luzon. And ganyan, LDR po kami. So, may time po na na-miss ko siya. So, here comes dumating yung dalawa, which is silang dalawa is 8 years na. Then, parang nag-explore po sa relationship. Parang ano na sila ba?
kumbaga naghahanap sila ng ng tawag nito, yung pwedeng mapagbalingan siguro ng pagmamahal nila kasi iba na yung nararamdaman nila sa isa't isa. Kasi nga sa tinagal-tagal nila, parang nakasanayan na nila yung mga typical na ginagawa nila araw-araw. So, na-meet ko sila sa mall. So, parang ano lang sa isang app, sa isang dating app. So, yun na. Lagi na kaming nagkikita. Lagi na nila akong chinachat kung saan ako kasi tinitreat nila ako for Okay. John, wait lang ha. Bago tayo dumako dun sa iba mo pang kwento, no? Gusto ko lang maintindihan at maunawaan yung parte na longing ka for a physical affection. Tama? Yes po. Okay. Parang ganun. So, nag-download ka ng isang app na dating app, Sa tama? dating app. Yes po. Okay. Tapos dun sa dating app na yon, nakamatch mo yung isa sa mga couple or as a couple yung presentation nila doon sa mismong account nila? Parang yung unang nakachat ko talaga is yung isa. Then parang sinabihan niya yung partner niya, oy, ito parang sinabi niya ata na gwapo to, parang ganito or ganyan. So parang nagkaintindihan siguro silang dalawa. So silang dalawa yung nakig-meet sa akin. So, itong mag-partner na to, parehas babae? Po? Parehas sila babae? Sorry, po, lalaki. I'm bisexual po. Okay. So, John, ang sexual orientation mo ay bisexual, tama? Yes po. Okay. Ang preference mo, lalaki? Opo. Okay. So, yung jowa mo na 4 years ay straight guy or bisexual din? Bisexual din po. Okay. So, ito ay relationship, no? Sa isang bisexual na tulad mo din. So, itong mga in-entertain mo ay magka-relationship din, na longing din dun sa pag-explore and the other parang feeling of excitement, ganon? Yes po. Mm-hmm. So, sige, tuloy mo yung kwento mo sa amin. So, nagkausap kayo, lumalabas kayo, and then? So, yun na, tumagal, may mga nangyari. So, parang naging na-attach ako sa kanilang dalawa. Then, minsan, pag tumatawag yung partner ko talaga, parang nagiging cold na, tapos iba na yung nagiging parang every time na nag-uusap kami, parang puro na lang away. So, nangyayari, na-end call lagi. So, yung dalaw yung nabibigyan ko ng mas attention. And how do you feel about that? Medyo kasi sa situation ko ngayon, parang hinahanap ko yung kumbaga kalinga or gusto ko ng may attention sa ibang tao. Pag yung partner ko kasi, pag kinakailangan ko siya, wala kasi. Tas busy din siya. Hindi nag-aabot yung time namin. Mm-hmm. So, nag-open up ka na ba sa kanya tungkol sa nararamdaman mo? Hindi po. Bakit? Takot po akong saktan siya. Kasi alam ko masasaktan siya. So, parang yung ginagawa ko na lang is pag kailangan niya ako, kinakausap ko siya, tapos kung ano yung needs namin na siyempre parang ginagawa na lang namin through video call.
Parang ganun. So, yun po. Mm. Anong plano mo doon sa relasyon mo dito kay 4 years? Ah, hindi ko pa po alam kasi sa ngayon, ano na kilala na ako ng family niya, then kilala niya din yung family ko. So, ang parang siya yung nakikita ko na talaga na makasama. Yun nga lang naging marupok o parang hinahanap ko yung kalinga niya, which is hinahanap ko sa malapit sa iba kung saan madali lang. Mhm. Wala ba kayong plans na maging magkasama nitong karelasyon mo for 4 years? Meron naman kaso sa ngayon kasi marami pa kaming plans and sa work niya kasi is kailangan niya talagang magtrabaho diyan kasi mas diyan yung ano niya talaga yung work yan po sa Luzon. Mhm. Eh ikaw naman dyan sa Davao. Hello po. Diyan sa Davao, I mean, hindi ka ba pwede ring, alam mo yon, magpunta ng Manila for better opportunities, ganon? Wala kasing ang work ko kasi is dito talaga sa Davao. Matagal na rin ako dito sa work, sa current work ko na to and okay na din yung sahod so hindi na ako naghahanap pa ng iba. Yung inaantay ko na lang is siya, which is yung plan namin is pag okay na yung nakaipon na, babalik siya dito siya sa Mindanao and magbi-business na lang. Mhm. So yun yung plan ninyo. Pero palagay mo ba kapag nalaman niya yung totoo na you entertained a couple in your life, mag-i-stay pa rin siya sa'yo? Alam kong hindi po kasi yun nga, alam kong masasaktan siya. Gusto mo pa rin ba ipagpatuloy yung pakikipag-fling or relationship mo physically doon sa couple? Honestly po, sa ngayon, naging komportable pa ako sa dalawa. Mas nalalapitan ko po kasi sila kasi nga andito sila parati. Parang ginagawa nila akong kumbaga parang mas naalagaan nila ako. So dun sa feeling mo na mas naaalagaan ka, wala ka bang takot o wala ka bang nararamdamang pangamba? Wala ka bang nararamdamang pagkagusto na dumating yung araw na isa lang yung talagang pipiliin mo sa buhay? Sa ngayon po kasi ang gulo po, hindi ko po masabi. Pero sa nakikita ko po sa ngayon is mas naging comfortable pa ako sa dalawa. So parang nakahanap ka ng kaibigan at karelasyon sexually dito sa couple na to, tama? Yes po. So tama, hindi lang friendship yung no-offer nila, no? Nandun din yung attention, time, care, and physical thing. Yes po. May physical affection na hindi niya nakukuha sa partner niya ngayon. Gusto naming pasukin yung yung utak mo eh. Kasi malamang sa malamang may mga tao talaga hindi makakaintindi ng pinagdaraanan mo, nararamdaman mo ngayon. No? Anong pumapasok sa isip mo habang ginagawa mo yung mga bagay na dapat sana ginagawa ninyong magjowa? I mean, yung original jowa mo. Nung una ko talagang nagawa is nakonsensya po ako and
ang every time kasi na lumalapit ako sa kanila, iba yung happiness, iba yung gaan ng pakiramdam ko pag kasama ko po sila. And yung naramdaman ko ngayon is hindi ko po naramdaman sa 4 years ko po na jowa. Hindi mo ba kinonsider na makipaghiwalay dito sa 4 years jowa mo? Natatakot. Matagal ko naman na pong pinag-iisipan na sabihin at makipaghiwalay. Yun nga lang, natatakot po ako na i-open sa kanya. And humugot lang din po ako ng lakas ng loob para mas mapaintindi sa kanya yung sitwasyon ko po. So, ang kinakatakot mo lang na hindi ka niya maintindihan dyan? O may kinakatakot ka na baka matalo ka din dun sa magiging desisyon mo na, okay, bibitawan ko tong 4 na taon na to. Baka wala rin naman akong kasiguraduhan dito sa 2 nakakasama ko. May iwan ka mag-isa. May ganun din bang side? Meron din po, meron. Kasi alam ko po, kasi parang itong current na 2 is parang panandalian lang ba? Yes, last lang talaga. Opo. Walang love. Pero dyan ito, matanong ko lang sa'yo na ano ba yung mas matimbang sa'yo? Kasi ang hirap natin sabihin na mahal natin yung partner natin or yung partner mo na 4 years ka. Pero nakagawa ka ng pagkakamali sa kanya. Paano natin masasabing mahal mo pa siya nakaisip ka nga ng pagkakamali sa kanya? Yun din po yung ang hirap. Di ba? Explain. Kasi yung sa LDR po kasi iba yung, kumbaga hindi lang yung time, yung communication yung dapat inaalagaan. Talagang dapat patibayan din ng talaga ng damdamin or yung affection kung ano mong mararamdaman mo sa iba. Kasi may times talaga na may feel mo na gusto mo siya kaso wala siya sa tabi mo. So kung tingin mo magkasama kayo at nasa tabi mo siya, hindi ka gagawa ng kalokohan? Yun po yung tingin mo? Kung magkasama po kami, hindi po. Opo. Tingin mo? Yes po. Kasi minsan, yes, may factor na malayo kayo sa isa't isa na naghahanap ka ng kalinga kasama. Pero kasi ang cheating, hindi natin pwedeng sabihin na malayo o malapit. Mag-cheat ka na. Kapag malapit sa'yo, hindi ka mag-cheat. Kapag malayo sa'yo, hindi mag-cheat ka. So, hindi siya yung rason. Choice siya Choice siya, at the same time, naramdaman mo na rin talaga na wala na yung love. Medyo nag-fade dahil nga malayo kayo sa isa't isa. Diba? Hindi siya pwedeng, hinahanap ko kasi yung pagkukulang niya sa akin sa iba Pero mahal ko siya. Hinahanap ko lang yung pagkukulang. Hindi ganun yun. Walang ganun dyan. Yan ay pinag-isipan mo mabuti. Pinagdesisyonan mo yan. Na hindi mo na siya iniisip dun sa mga bagay na yun. Nandun ka na sa part na sarili mo na iniisip mo dyan. Yung kailangan mo. Hindi na para sa relasyon ninyo. Kasi kung iniisip mo siya dyan, maraming paraan para gumawa ka ng paraan. Para magkita kayo, magsama ulit kayo, makapaghintay ka. Diba? Hindi namin kino-question yung feelings mo, pero nililinaw lang natin. 'Di ba? Na hindi siya pwedeng idahilan na pag malapit, di ako maglolo ko. Walang ganun. Kahit ikulong mo yan sa bahay ninyo, kung choice mong magloko ka.
Ibig sabihin kasi, nawawala yung love mo. Kasi kapag love mo yung isang tao, hindi mo magagawa ng kalokohan yan. Kung talagang yung sarili mo ibibigay mo sa kanya, ibig sabihin may mali. And naiintindihan ka namin doon ni J. Rocky. Go dude. John, ikaw, sa pagkakataong ito, masasabi mo ba na mahal mo pa etong karelasyon mo for 4 years? Yes po, opo. Masasabi mo, mahal na mahal mo yung opo. ganon? Yung kaya mong ipagpalit lahat para sa kanya? Po, siguro nagkataon lang po talaga na sa sitwasyon ko ngayon is pinasukan talaga po ng demonyo. Yung utak ko, yung katawan ko talagang naghanap po ng kalinga ng iba, which is alam ko pong mali. Pero yung love po, hindi po nawala dun sa 4 years. Siguro itong nararamdaman ko ngayon sa dalawa, ano lang to, yung last lang po talaga. Kasi sa sobrang pagkamis ko sa kanya, kasi almost 1 year na po kami hindi nagkikita. Parang ganun po. Hindi po ako nasanay kasi... Jan. Yes po. So kaya ka nakapag-cheat dahil gusto mo lang bumengbang ng iba? Dahil yun ang pagkukulang na sa'yo? Yun ba yung pinakamalinaw mong dahilan ngayon sa amin dito? Siguro po. Siguro po. Tapos sasabihin mo sa amin, mahal mo yung isa? Wag mo na, alam mo dyan, wag mo na ipilit na mahal mo yung isa, pero yun yung ano eh, yun yung kalokohan eh. Diba? Ibig sabihin, unti-unti nagfi-fade na yung ano mo, yung love mo sa kanya. Imposibleng hindi eh. Kasi kung mahal mo yung tao na yan, diba, hindi mo pwedeng ipilit yung ano eh. Yung kailangan ko kasi to eh. Kaya, hinanap ko na muna sa iba. Pero wag ka mag-alala, mahal kita. Pwede ba yun? Lalaki din ako dyan. Kumbaga, oo, sinasabi natin na wala tayong feelings kapag may ginagawa tayong ganun. Pero hindi eh. Kung mahal mo kasi yan, hindi ka hahanap ng iba. Kung mahal mo isang tao, kahit nahihirapan ka, malayo yung tao na yon, hindi ka maghahanap ng iba. Yeah. Ikaw, dude, ano ba sa'yo? Hello, John. Yes po. Sabi mo, mahal mo. Opo. Dun sa couple, masasabi mo ba na mahal mo rin sila? Hindi po. Parang naramdaman ko lang sa kanila yung kung ano yung hindi ko naramdaman sa previous ko pong partner. So, tatanungin ka namin or tatanungin kita, sinong mahal mo? Yung 4 years po. Sinong kailangan mo? Yung 4 years po. So, bakit di ka makabitiw? Kaya ko naman pong bumitiw. Kaya ko pong bitiwan yung dalawa. May mga hindi pa ba kami alam tungkol sa relationship ninyo nung 4 years mo? Yung totoo po kasi is one time nahuli ko po siya na may
nagka-chat and nagkita po sila, dun po nagsimula talaga yung pag-overthink ko na baka may ginagawa din siya nung time na pinuntahan ko siya sa Luzon. So, parang yun yung naging isang naging isang dahilan na baka niloloko niya rin ako. Yun, hindi niya pa ako kayang puntahan. Well, ako, ginagawa ko naman na kung may pera lang, kung kaya lang sa budget, pinapuntahan ko naman siya. So, nung time na nahuli ko siya, sabi niya, nagchat-chat lang daw sila pero hindi daw natuloy yung pagkikita. So parang yun yung naging pag-uwi ko dito sa Mindanao, yung dala-dala ko na nagloloko din siya. So, parang ang pagkukulang niya na wala siya dito every time na for example, nagkakasakit ako, gusto ko siya na siya yung mag-alaga sa akin. Parang nangyari, yung dalawa yung nandito. Yung dalawa yung nandito para alagaan. Mhm. So having said that, may mga realizations ka ba ngayon? As in ngayon, like habang kausap kami, habang ninanavigate mo yung feelings mo, anong mga realizations mo ngayon? Ano yung mga dapat mong gawin at hindi mo dapat gawin? Siguro, ang pagkukulang ko lang is hindi ko na open up sa kanya. So kung ano yung nararamdaman ko. Yung time na nahuli ko, parang hinayaan ko na lang kasi nung time na yun magkasama kami. Gusto ko lang ang mangyayari pag magkasama kami. Parang masaya lang. So, until pag-uwi ko dito ng Mindanao, hindi ko po na-open up sa kanya na ganun, nagtakot ako, na baka ganun yung gawin niya. Parang hinayaan ko na lang, sinakyan ko na lang sa kung ano yung magiging mangyari sa sitwasyon. So sa pagkakataong ito, John, masasabi mo ba na you are operating through fear than love? Mas nangingibabaw ba yung takot sa'yo? That's why nagagawa mo tong mga bagay na to kaysa dun sa pagmamahal mo sa kanya? Hindi ko po masabi. Kasi ramdam ko pa din po. Ramdam ko po na alam ko sa sarili ko na mahal ko siya. Mhm. Nandun tayo. Pero yung nangunguna sa damdamin mo, nangunguna dun sa prior, kumbaga, eto yung list of feelings mo, emosyon mo. Ano yung nangunguna sa listahan ngayon kung bakit yan yung mga ikinikilos mo? Yung pagmamahal ba? Yung takot ba? Yung pagkukulang ba niya na gusto mong mapunan? Alin doon? I-rate mo siya. So, alin yung nangunguna sa'yo ngayon? Siguro yung 50% po doon is yung fear. Din yung 50% is yung pagkukulang niya. Na so, dapat andito siya, kasama ko siya. Parang gano'n po. So, nangunguna lahat ng yun. Now that you know nangunguna yon yung takot, nandun yung parang pangungulila mo dahil wala siya sa tabi mo, nandun yung feeling mo, kulang yung naibibigay o naipaparamdam sa'yo. Ngayong alam mo yon, ano yung next step mo? Sa ngayon po, hirap mo kasing sabihin sa kung ano yung kasi ang gusto ko po talaga is kausapin siya personally sa kung anong nararamdaman ko ngayon para kung ano man ang dapat itigil, which is
itong ginagawa ko ngayong mali is matigil ko na. Gusto kong i-open up sa kanya personally na ganito yung nararamdaman ko. Which is, hindi ko nagawa nung time na nandyan ako sa Luzon. Sana magawa mo yung sinabi mo sa amin. And we are looking forward na magawa mo yun. Because at the end of the day, we are the choices that we made. We are what we choose. So kung nasa sitwasyon din tayo na medyo magulo, yun ay dahil sa mga choices na ginawa natin sa buhay natin. So if you want a better situation, a clear mind and heart, piliin mo yung tama. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga taong lumalaban ng patas. Opo. May gusto ka pa bang sabihin o i-share sa amin? Wala na po. And thank you for sharing your top secret with us. Alam namin mahirap itong pagbabahagi ng ganitong klaseng sikreto sa buhay mo. But still, nagawa mo. Kaya wala din po kasi akong mapagsabihan. Even yung kapatid ko, hindi ko mapagsabihan sa kung ganito. Kasi alam ko namang kahit yung siguro yung kapatid ko magagalit. Kasi close sila ng 4 years ko na jowa. So, wala akong masabihan sa kung ano yung sitwasyon ko ngayon. Sana gumaan yung pakiramdam mo ngayong nasabi mo na. At sana mas maliwanagan ka sa susunod na magiging hakbang mo sa buhay mo. Okay? Yes po. Thanks, John. God bless. Thank you po. Thank you, John. Thank you po. Andyan ka na naman, hindi ko maiwasan Tumingin sa iyong liwanag, na naman sa iyong bangoy, nandyan ka. Diba? Ay, dude, i-share ko lang. Sige. Yung nabasa ko na 5 Language of Love by Gary Chapman. Ganda yan. Sige, dude. Oo, habang kasi pinakikinggan ko si John kanina, parang sabi ko, meron talagang mga tao na hindi nila mararamdaman yung pagmamahal ng isang tao kasi hindi yun yung language nila. And you have to meet your partner's love language in order for them to feel that you love them. And same goes with your receiving end. Yes. Kailangan ma-meet ng partner mo yun kasi kung hindi niya mararamdaman na mahal mo siya. Hindi kayo magkakaintindihan. Yes, di kayo magkakaunawaan. Doon ako naniniwala, Duda, na may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagpapakita at pagpapadama ng pagmamahal. Tama. And at the same time, meron din tayong gusto na pamamaraan kung paano tayo mahalin. At hindi naman natin agad nalalaman yun kapag, for example, nakikipag-date ka sa isang tao, hindi mo naman sabihin agad na, love language ko, unless talaga sobrang vocal ka at kabisado mo yung sarili mo. Tama. Pero, yun nga, habang tumatanda ka, mas naliliwanagan ka sa mga gusto mo at hindi. So, dun sa libro ni Gary Chapman, 5 Love Languages or The Languages of Love, meron dong 5 siyang sinabi. So, yung words of affirmation. Yan. So, ito yung sinasabi mo lagi dun sa taong mahal mo na I love you, I love you, I love you. Ingat ka palagi, huwag ka magpapapawis, ganyan. Maligo ka ha, para hindi ka magkasakit. Yung mga ganun pagkatapos mo maulanan. Yan yung love language na words of affirmation. Tama. Pangalawa, meron din tayo tinatawag na acts of service. Ito yung pagluluto mo siya. Ito yung lalaban mo yung panty niya. Hatid mo, susunduin mo. Yes, Lahat. yan ang acts of service. Pangatlo, time. Time. Pagbibigay ng oras sa taong mahal mo. Yung tipong kahit hindi kayo masyadong magsalita, basta alam mong magkasama kayo, present ka at that moment, mahal mo siya. Tama. And then pang-apat, physical touch. Wag muna natin palang banggitin yung physical touch. Doon mo tayo sa gifts. Gift. Okay. Gifts. Dude, eto yung kapag bigay ka ng bigay ng coffee,
Rolex, 'di ba? Yung mga regalo ng mga maliliit, yung mga kung ano-ano mang malalaki, oo. Kahit ano pa 'yan. Rolex na nabili mo sa Divisoria, 'di ba? Hello. Yan. Maganda 'yun. Yung ganun ba, regalo, 'di ba? Tanda ng pagmamahal mo sa isang tao. And then, we have the physical touch. Etong physical touch naman na to, ito yung sinasabi nila na kapag maghahawak kayo ng kamay, yan, dama mo daw na mahal ka ng isang tao. O yun yung pamamaraan mo kung mahal ka ng isang tao. So, feeling ko, itong si John, love language niya on the receiving end is yung physical touch. At baka yun din yung sending niya of love dun sa tao. Yun yung physical touch. Tama. Kaya, dude, mahalaga talaga sa buhay ng isang tao na kilala niya yung sarili niya. Lalong-lalo na kapag papasok siya sa isang relasyon. Kasi dude, kapag hindi mo na-communicate yun sa partner mo na, by the way, ang love language ko ganito, mafe-feel mo na hindi ka mahal ng tao or mararamdaman mo na parang, shucks, hindi ko yata siya mahal. May ganun eh. So, kailangan na maaral nyo din yung love language. Hindi ko sinasabing magiging perfect kayo Pero again, mas maganda kung clear yung communication na, ito yung love language ko, mas nararamdaman ko na mahal mo ko kapag sinasabihan mo ko ng I love you. Alam mo yung asawa ko, dude, sinasabi ko sa kanya na, nararamdaman ko na, gusto ko na meron pa rin kaming words of affirmation. Yung tipong parang, hindi ka nag-I love you sa akin, ganyan. May ganun ako. And I'm very vocal about it. Tama yun. Kasi dude, kailangan vocal ka na parang dun pa lang sa moment na biglang hindi niya nasabi yung I love you pa nag-video call kayo. Sabihin mo na agad. Huwag mo na ipunin. Huwag mo na ipunin. Huwag na yung parang, napapansin ko, tapos 1 year na pala kayong ganun. 'Di ba? Huwag namang ganun. Sabihin mo, kapag may napansin ka na, right there and then, sabihin mo, kung sakali man na parang feeling mo, isang pagkakataon lang yun. Sige, try mo bukas. Pag nakalimutan pa rin niya, remind mo. Di ka na nagsasabi sa akin, I love you. I don't feel that you love me. Ganun. Lambing ka pa minsan, 'di ba? Tapos mag-video call kayo, ganyan, para at least kahit papaano nandun pa din yung parang yung communication. Yan. Tsaka feeling ko naman dude sa LDR, napakahalaga din na meron kayong timeline. So ako sobrang saludo ako sa lahat ng mga nag-LDR. Hindi madali. Pero maganda yan kung may end point, like meron lang endpoint yung mismong pag-LDR ninyo na parang alam nyo na at the end or by the end of this year, magkakasama kayo. Tama. So maganda yan yung LDR na merong plano at malinaw na plano. Feeling ko mag-work ang LDR pag ganun. Ikaw ba? Hindi ko pa natatry LDR. Talaga kasi mahina ka sa pagwala yung Hindi, tsaka alam ko sa sarili ko. Ako lang. Ako kasi napaka ko sa sarili ko kinikilala ko yung sarili ko. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko kaya LDR. Dito nga sa malapit sa akin, makaya ko gumawa ng kalokohan. Doon pa kaya sa LDR. Di ba? Totoo na lang ako sa sarili ko. Di ba? LDR pa ako. Dito nga sa malapit, nagloko ko. Kidding aside, but yes, dapat kilala mo yung sarili mo. Ano ba yung papasukin kong relasyon? Kaya ko ba yung ganito, yung relasyon namin? And tama ka dun Dapat alam mo na ano ba yung love language ng partner. Oo. Kasi kapag hindi nyo alam yung love language ninyo sa isa't isa, doon kayo hindi magkakaintindihan Totoo. Yung isa pala, hindi pala act of service yung gusto mo act of service yung binibigay sa'yo. Diba? Kailangan alam ninyo. And dapat nagkakaunawaan kayo sa isa't isa. Totoo. Wala perfectong pag-ibig. Wala. Pero choice natin kung paano ba natin iingatan o papahalagahan yung relationship na meron tayo. Totoo, dude. Tsaka alam mo, ang ganda ng linyang to Etong tanong na to, na itanong mo sa partner mo, how can I love you better? Diba? Paano kita paano kita mas mamahalin ng mas okay, 'di ba? Or ang sarap din may iba kasi talaga dude na hindi umaabot sa ganung linyahan Parang bigla na lang mawawala. Parang gano'n 'di ba? Yung parang sige mag-break na tayo kasi hindi naman tayo malalim na gano'n. Pero ako para sa akin napakahalaga sa isang relasyon na parang matanong mo yung partner mo na parang paano ko ba mas mapaparamdam sa iyo na mahal kita? Or paano mo ito yung paraan para mas maparamdam mo sa akin na mahal mo ko? So very important nga yung open communication. Wala lang, naisip ko lang. Parang, how can I love you better?
Lalo Tama na naman. kapag talagang sabog na kayo parehas na parang, eto kasi, ganito, ganyan. So, paano ko bang mapaparamdam sa'yo na mahal kita lalo? Kasi baka hindi kayo nagkakaunawaan, hindi kayo nagtatagpo sa gitna. Diba? So, how can I love you better? Try nyo yun, guys. Pag mainit ulo ng partner ninyo, tapos sabihin niya na parang, inisip ko kasi na ganito, ganyan ka, natatakot ako na blah, blah, blah. O, sige, ganito. How can I love you better? Anong better? Better mo mukha mo. Ganyan, no? Oh. Galit lalo. Hindi, hawakan mo kasi yung kamay, tapos Ayan, haplusin mo. dapat kasi Ganon. may atake din eh. Diba? May tamang atake sa ganyan. Tsaka maganda rin yung parang paminsan-minsan nagsasabi ka na, ang ganda mo, ang pogi mo, ganon. Kung sino ka nung una, dapat ganun ka pa rin. Oo. Hindi Ay, nagbabago. well, hindi naman kasi may iwasan, dude, na may pagbabago talaga eh. Diba? Nasasanay na. Hindi ko alam kung nasasanay na, pero parte kasi siya ng relasyon eh. Yung mga changes Tama. sa pagkatao ng tao, sa mga gawain, sa routine. May mga parte na ganun eh. Pero dude, sana wag lang kalimutan, 'di ba, na piliin niyo pa rin yung isa't isa sa araw-araw na ginagawa ng Diyos. May pagkakataon na hindi kayo kapili-pili. I mean, hindi ka kapili-pili, yung parang feeling mo bad trip ka sa partner mo, kaya parang feeling mo kulang yung binigay niya sa'yo. Pero sikapin, 'di ba? Sikapin pa rin natin na piliin siya, lalong-lalo na kung ano naman, malinaw naman na hindi pa kayo hiwalay. 'Di ba? Tsaka ka mag-fade away kung sakaling ano na talaga na may formal breakup na ganyan. Tsaka napag-isip-isip mo na parang ayaw ko na dito kasi parang mas lumalamang na sa akin yung init ng katawan ko kaysa sa ano. Yung mga ganun. Let's not be unfair, 'di ba, to the people na lumalaban din naman ng patas. O kaya sabihin na natin nagkamali. Pero kung na-resolve nyo naman na yan, napag-usapan nyo na, naayos nyo naman na, hindi naman yun rason para lokohin din sila pabalik, 'di ba? So kung hindi pala kayo agree in the very first place na niloko kayo nung una, pinatawad nyo, tinanggap nyo, edi sana hindi nyo na lang tinanggap uli. Patawarin, okay lang. Yes. Totoo yun. Agree ako dun. Huwag mong dadahilan na nagloko kasi siya kaya ako nagloko eh. Doon ako galit eh. Nagloko ako kasi choice ko, dapat ganun. Hindi ko na kasi siya mahal, ganun. Di ba? Ang dali-dali sabihin eh. Hindi, nagloko kasi ako kasi nagloko rin siya sa akin. Hindi, pero yun nga, tama ka dun. Diba? Tama. Hindi, pwede mo kasing sabihin na nagloko siya, tapos nagloko ka rin, tapos sasabihin mo, mahal mo pa rin. Kalokohan yun. Diba? Tama naman yun. Dapat choice mo, nag-fade yung love mo. Totoo yun. Hindi mo kasi pwedeng sabihin na love mo siya, tapos nag-cheat ka. Ako din, di ako naniniwala na mahal mo. Tapos binabasag natin yung salitang pagmamahal. Napakalalim po ng salitang mahal ko yung isang tao at doon ako nagagalit. Kasi hindi ako perpektong tao at hindi ko masasabing hindi ako gumagawa ng mali. Kaya nga sagrado sa akin yung salitang pagmamahal eh. Para mo sabihin dun sa tao na mahal mo siya, hindi mo gagawa ng masasaktan siya. Kaya ka nga nagmamahal eh. So laliman natin ngayon. Laliman nyo ngayon. Hindi pwede natin sabihin dito na nagmamahal ako. Pero, may pagkukulang kasi sa akin kaya naghanap ako ng iba. Mali yun. Paano yung iba nagmamahal din? Di pwede rin pala nila gawin yun kasi may kakulangan sa kanila yung ano. Dapat maging mature tayo. Dapat alam natin yung meaning talaga ng love. Ngayon, kung alam mo yung meaning ng love, kapag nagloko ka, ibig sabihin, hindi mo siya love. May hinahanap ka na hindi niya kayang ibigay dun sa pagmamahal niya, nakukulangan ka. Choice yun eh. Diba? Huwag natin ipilit na mahal natin yung isang tao pero ginagawa natin ng kalokohan. Yeah. Huwag nating sabihin na nagmamahal tayo pero may iba kang tinitikman. Ay, galing nun doon. Diba? Hindi siya pagmamahal. Totoo yan. Maganda pala yun, no? Yung parang laliman natin yung pag-intindi. Sa pagmamahal. At pagbibigay natin ng kahulugan sa pagmamahal. Yes. Huwag nating i-incorporate yung pagmamahal dun sa pagluloko, 'di ba? Kasi hindi yun magkasabay dapat, no? hindi ang pangit para sa pagmamahal na isabay mo siya sa pagluloko. Oo, 'di ba? Unfair. Ganon. Masyado mataas yung pagmamahal. Kasi nga, di ba, love is God. Unfair doon sa mga taong totoong nagmamahal. Yeah. Tama naman.
Anyway, maraming salamat Kabisyo. Dami na naming nasabi dito and sana ay naliwanagan kayo sa gabing ito o sa madaling araw na ito sa inyong mga pinagdaraanan sa buhay. Anyway, bukas po ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by Ronnie Liang Ngiti. Metro's #1 Love Radio. Basic!